to, nabili ko to sa ukay-ukay. Ayun. Mga inspired lang yan. Inspired. Hindi naman sa original. Galing. Galeria. Ito. Pwede siyang 1.5. Ano? Duway man? Duway man na sila pong it. This one, I forgot the name of this one. Galleria. Nagbabakbak kasi sa loob niya. So, yan. Nagbabakbak sa loob. So, I'm not sure if this is original. So, maybe it's just inspired. Binili ko siya kasi sa loob lang naman ang issue niya. So, what I'm going to do is to, babakbakin ko na lang siya yung sa loob. Kasi meron na rin akong nabili dati na ganito. So, binakbak ko lang din siya sa loob at okay na siya. Kasi nag-expire yung, usually mga leather, nag-expire yung niya sa loob. So, ganyan. Gaganyanin ko na lang siya, guys. Babakbakin ko na lang lahat para maging maganda siya ulit. So far wala itong issue. Ang ganda pa ng leather niya. Walang crackings. So, yun o. Hindi yan na. Galing yan sa loob. So, ayan. Tsaka ito, mukhang bago pa siya, guys. Nag-expire lang yung loob. So, maibibenta pa natin to ng medyo kamahalan. Ayan siya. At saka big size siya, guys. Medyo rare kasi si inspired na ganito. So, hindi ko lang babanggitin. Kasi nga, hindi naman to sure kung original. Kasi binili ko lang to sa ukay. For my buy and sell. Kasi yan ang ginagawa ko.
So, hindi natin alam kung hindi ito, kung original ba ito or hindi. So, maybe first class kasi ito mga leather ang ganito niya. So, wala siyang problema sa mga piping. Ang ganda niya, flawless siya sa labas. So, gagawin natin, ibabakbakan lang natin sa loob. Ayan, kasi nag-expire na siya sa loob. Ayan. So, tatanggalin ko lahat yan para maging even. Para maibenta ng malaki. So, dito yung strap niya okay pa. Oh. Walang problema sa strap. So, okay. So, yan. Sige.